What's up mga guys? Welcome back to another vlog. It's Yuki back at it again with another video. Going hand in hand, just like that. So karon no kay member naman ta sa group nga Bukidnon Vloggers, and nag-post ko dito nga gusto ko maghimog content karon or video karon nga jojowain or totropahin pero Bukidnon Vloggers edition. So unexpected din daghan gyud kayo nag-comment. Karon nana ko mga picture dire and gipaglista na ako mga ngalan nila. Actually there are more than 30 plus. More than 30 plus. Ang pinakauna nga nag-comment dito ay si Princess May. Kaya si Princess May, vlogger yan po niya siya, no? She's so beautiful, man. Alright? Mag-base ko sa niyang picture. So, I think dako ni siya sa kuha. Kung taas pa ko na siya, jujuwain. Siyempre. Pero kung ako pa din siya sa kuha, ito, tropahin. You know what I mean? So, shout out to you, Princess May, no? So, ang next na to kasi Josa Jean Florig, no? Ano si Josa Jean Florig? Vlogger ka po siya sa Valencia City, Bukidnon, no? Taga Valencia National High School siya nag-eskwela. And nakita ka po siya mga videos, and jojowain. Kasi baka ingon na po mga jojowain ako tanan na. Jojowain. Jojowain kay funny siya nga vlogger, and so na makauban sa pag-vlog, and yeah, jojowain. Wapa siya. Yeah, chubby. I like chubby girls, you know. Next kasi Shena Lu. Admin siya. Wapa siya. If possible, pwede jowain, pwede po tropahin, no? Admin siya sa among group nga Bukidnon Vloggers. Yeah, both. Jojowain and totropahin. Next, Desiree Sinyon Live. Kini si Desiree Sinyon Live, vlogger ka po ni siya. Of course, tanan vlogger, magiging no, wala pa ako kakitaan niya personal, and I think was dako pa niya sa kuha. Chubby siya, ganahan ko chubby yapon, pero taas pa ni siya guro. So, totropahin. No? Get me? Next kay si Tyrese L. Matias. Woo! Idol gyapon ako ni siya, and yun kay ni siya, ang ngayon kasi siya ang buhok karon. And syempre, jojowain. Basta idol gid nato nya mo apil gani sa jojowain na totopahin. Jowain na dito nitong pa kunkuan pa kay Next kay si Yana Villejo. Daghanan ako idol dire. Jojowain syempre kay besides sa chada siya mag-vlog, and yeah, you know, cute yawan siya, pero kapag naman ta nga mga presto kog down, di mo makawala sa ingani. So sa damgo na nato, jojowain, syempre jojowain. Jojowain, no? Alright. Next kay si Riam Labadan. Kaya siya, wala pa ako kailanin niya, and maybe wala pa ako ka-subscribe niya siya, ha? Naka-subscribe na din ko. And gwapa ka niya siya, Mahal siya mag-makeup, so murag unreachable siya, so totropahin lang sa kay murag dili ka ma-reach, no? Yay! Alright. Next kasi Shane Pacheco. Kaya si Shane Pacheco, nakakita na ko niya. And murag sa national ko rin siya nakita, and taas ni siya I think. So totropahin lang sa kay kita di matataas, na magjowa tag taas, no mura tag manghod ani. Totropahin lang sa totropahin. Alright. Next kasi Francine Tantan. Oh my goodness. Kaya si Francine Tantan, no, subscriber ako niya since na pa lang siya kanang mag 1K pa lang ata siya. And yeah, wapa ni siya puti, and sa infant ni siya eskwela sa una. So basta idol yun na to. Unsa ko ingon? Jojowain. Jojowain kay siguro naman di may laban niya nga, wapa kayo siya. And I think siya dali siya kasabay. So ulta, makakulab ko siya po. Alright. Next kay si Makoy Sundanay. Si Makoy Sundanay, tsada gyapon ni siya mag-vlog kay lingaw gyapon. So both pwede jowain, pwede tropahin, no? Alright. And tsada kay siya sa picture kay Queen na Queen. Yeah. Alright, next. Next kay si Rapsi Libria. Alright. Admin gyapon ni siya sa among group. And there is yung picture. Mura siya si Cafe na Mindang katapit ang uyab ni Christian Mark Gray. And of course, pwede both. Pwede po jowain, pwede tropahin. Kay lingaw gyapon ni siya mag-vlog. So I think lingaw ni siya tropahin, and mas lingaw guro kung jowain. So both, no? Both. Alright, next kay si Shai Villanueva. Kani siya, murag nakita na ko na siyang vlog.
And tsada gani siya diction, I think. Alright! So, tol, what's up? Tatropahin no, maka-learn kay new things sa basta mag-uban mo no. Alright, tatropahin. Next kay si Den Casillas. Alright, si Den Casillas kani kita na ko gyapon sa iyang vlog. So most of the videos man gud sa mga kauban ako sa group kay kinatan-aw na ako. So tsada mo ni siya kaubanon. So both pwede siya pwede siya mahimong tropa, pwede siya mahimong jowa, pero mostly gusto yung sa mahimong jowa. Charat. Sige na uyab dia, basi bakulatahan ta uyab dia. Alright, next kani si Sean Pilazar. Wow! Actually, tattoo. And ginahang tattoo. So, pwede both kay ginahang yung mag-jowa matured pa sa to, ano? So, pwede jowain, pwede tropahin. No? Alright. Next, kay si Ruben Fuego. Nay Fuego diri nga taga Lumbo. Mga Fuego diri sa Lumbo. So, bro. So, tutropahin to kay Choy mga ika. So, masing matakdan ko si mong kachoy. Masing mo choy po to. Masing mo choy po ko ba, no? Maluoy mo sa ako. Alright, next kay si Shengla Victoria. Wow! Chinita! Ganahan ko siyang isulog, ganahan ko siyang buhok. So, jojowain. Okay. Tsada ka siya sa mga pictures. Alright. Next kay si Alili May Gumindong. Alili or Alel? Alels. So, wow, police. Damn. So, maragdako mo na siya, magtaas mo sa kuha. So, tutropahin and madlock ko basig po silang kuhanin niya, no? Charot. So, tutropahin kay magtaas mo na siya sa kuha, no? Alright, next kay si Koili Okaya. Ano si Koili Okaya? Admin ni siya gyapon sa amuang group nga giapilan. And tsada yun siya ang admin kay nahimo gid niya tanan para maka-subscribe lang ang tanan sa isa ka channel and makasuporta. And shout out to you admin, no? And gwapa gyud si admin, no? So jojowain, syempre jojowain, and gwapa kay ni siya, and yeah, jojowain. Next kay si Zaira Casenas. Kani si Zaira Casenas, no? Kanang Englishera na siya. Yeah. Siya na siya tingog. I think, mas taas pa ko niya or taas na siya kuha gamay. And ganahan ko Englishera, so jujuwain, syempre. I want to nose my bleed. What? You know, I want to nose my bleed. Basta, I want to nose my bleed. Alright. Next, no, kay si May Jamago. Jamago. Muna siyang tsada kayo masayaw. I think muna siyang tsada kayo masayaw. And simple ba siya nga babae. You know what I mean? So, jojowain, no? Ganyan ko yung may ng simple or tanawon bitaw ko na naka-plain white and something like that. So, jojowain, no? Shout out to you, May. No, jojowain. Alright, next kay si Wency Emmanuel Campisinho. No, kanina, nakita ko na siya mga vlog. So, hyper gyapon na siya, no? Parehas may hyper gyapon. And gusto ko na siya mga collab. So, tutropahin. Bro, ulap to po ninyo, no? So, I can't wait nga magkita-kita na tanan members sa Bukidnon Vloggers, no? Kada guro kayo ni kay, you know, ulaw vlogger tanan. You know what I mean? Alright, next! Si Mariel Paho. Wala ba kong kitaan niya? Ang gusto ko makakitaan niya. So, murag, parehas sa may kataas, So, gusto yung mga-collab, no? O mga vloggers and something like that to expand our audience. Alright? So, jojowain, syempre, kay murag, compatible man mi. Charot. Next, kay si Young Colleen. Anyway, simple, guwapa, and I like her eyes. Yeah. So, jojowain, no? Jojowain. Okay, yung simple siya, ganahan ko siyang mata, and yung smile, it's unique. Alright? Next, kay si Ana Dominic. Si Ana Dominic is a very, very beautiful vlogger, gapon niya siya. And I think, high class, kumbaga, ako, nasa lupa, and siya nasa langit, pero jojowain ko pa rin. Jojowain. No? Idol. Alright, next kay si Silingan. Si Zanmark. Kasi si Zanmark. By the way, no, tsada ka na siyang mag-vlog and napo na siya yung page. Tsada ka na siyang makukuha pictures, no? Dalan kay pa photoshoot ani siya, and Silingan na may and I think igagaw mi. Murag. Or I think tili. Basta, Silingan man So, tutropahin. Gusto ko siya matropa kay, you know, ingaw ka na sila kaubanon. Alright. Next kay si Judy Ann. Ano si Judy Ann? Familiar kay yung face. Kung nakita namin yan somewhere down the road in between the skylines. Jojowain. Okay, murag. Familiar, murag. My heart chooses her.
Next kay si bro, si Ian Garay. So, ako gusto ko matakdan sa pagka-choy. So, tutropahin. Gusto ko siya matropa kay para matakdan ko sila ang pagka-choy, no? So, duha na. Choy na ko rin, no? Choy. Next kay si Eloise JD. Si Eloise JD, Heidi JD. Dancer na siya and ganoon na siya mga dance covers and something like that. And ako na siya subscribers. And subscriber ko niya since nakita na ko yung channel, ano? Alright? And idol gid kay na ako na siya musayaw and gwapa na siya mag-makeup and something like that. So, sa pamandi ay jujuwain. Gwapa na siya and regards daw ko. Next ay si Sir Green Kim Suarez. Choy gyapon. So, tropahin kay para madungagan pud akong kachoy ba. Basta makig-uban kog choy mo, choy ba tagapil. Ito tropahin. What's up? Angimar Rivera, Angimar Rivera. Tutropahin gyapon kay sa mga lalaki sa bukid ng vloggers, mga choy na sila murag ako ra maguroy. So, ako ra dihadog na dito, no? So, pakigbarkada tag mga choy kay para mo choy pud no? No? Alright. Next kay si Joshua and Legaspi. Josiah and Legaspi, something like that. Jojowain. Tingnan mo naman yan. Clear skin. Idol ka muna ako siyang vlogger. So, jojowain, no? Idol ka ako yung skin, clear skin, diba? So, I want to achieve clear skin, pero sumhadlo ko baka butangan ako ng chemicals, mawala akong naong. Next kay si Shinay May Mabaskog. So, apelido pa lang daan, kusga na, no? Joke lang, shout out to you, Shinay May. And, simple gyapon, with makeup, guwapa siya. So, fresh na fresh. Jojowain, no? Siyempre, jojowain. I can't wait to see you all para ipaila-ila mo sa ako ang mga subscribers. You know what I mean? Next, kay ni si Christian Naparan. Si Christian Naparan, chuy gyapon ngayon siya nga tao, man. And, so, ako yung ganina. Basta tisoy ganyan, magig-tropa ta. Kaya para matakdan tas pagkatisoy, mutisoy tagapil. Totropahan. What's up, yo? Alright, next kay si oh my god, Varshat Jane. Wow! Kasi si Varshat Jane is taga CMU ni siya, nakita na nako ni siya, and sa una murag siya tong nabansagan nga Alita ng CMU. Kay murag siya si Alita gid sa yung picture. So idol gid kay nako ni siya, nakita na gyapon na gano siya personal, and so jojowain, okay. Idol yung kaya na ako na siya. So, tsudag nga lang na yung Varsha Jane. Okay, no? So, muna to guys, no? Thank you for watching kung naabot ka dito sa part nga video. And shout out di ay sa tanan member sa Bukidnon Vloggers, no? Thank you for watching. If wala pa ka nakasubscribe, pag-subscribe na. And ano pa ta, good vibes nga i-share. Mahalag mo rin akong buwang dito. So, don't forget to subscribe and click the notification bell. Let's go.